Welcome back to my YouTube channel. Ngayon, magkikilay tayo dahil kilay is life. So, kung sino yung nahirapan dyan magkilay, tuturuan ko kayo magkilay using this beauty kit. So, subukan natin. Kuha tayo ng isang design na susundan natin. So, mayroon siyang design dito which is female eyebrow. Yung female eyebrow is parang straight lang siya. So, ito is natural eyebrow. So, medyo konting pa-curve lang. And this is hand pink eyebrows. This hand pink eyebrow is just like a straight line and then konting curve lang siya. So, para lang bang kutsilyo siya. Ito naman is laying eyebrow. So, laying eyebrow, parang ito yung eyebrow ko. So, parang ganun lang. Ito usually yung mga eyebrow natin. So, ito one word eyebrow. Parang magkaparehas lang sila ng hand-ping eyebrow at saka yung one word eyebrow. So, ito yung meteor eyebrow. So, yung meteor eyebrow, parang magkaparehas sila ng laying eyebrow. So, usually, parang ganito yung mga eyebrow natin. Itong smoke eyebrow, ito yung, may mga nakikita din akong may ganitong korte ng eyebrow. And this is the high eyebrow. So, ito yung mga pang model na eyebrow, parang ganun. Saka ito. So, tatlo lang ang nagustuhan ko. So, itong laying eyebrow, meteor eyebrow, and saka high eyebrow. So, kukuha tayo ng try natin itong tatlo. Magta-try tayo ng isa dito sa tatlo. So, just wait guys. So, ito guys yung napili ko. Or, I choose 3. Ito. Saka ito. So, hindi ko alam kung saan ang mas okay dito sa akin. Tingnan ko itong isa. Kasi ito na yung tinry ko before. Nung bago ko binili, tinry ko ito. So, mayroon siyang handle. So, subukan natin. Subukan natin. So, doon ako titingin sa mirror. Subukan natin kung okay sa akin. So, kailangan mayroon kang pencil na pointed talaga yung ano niya, ito. So, subukan natin guys. Dito tayo. Ginagawa mo! So, ganyan siya. So, kulayan natin. I-feel natin yung mga pero parang ang kapal-kapal naman. So, subukan natin sa kabila. Uy. Nagkakatawa naman ito. So, subukan natin dito sa kabila. Ayan. So, fill up natin. Fill up natin yung blank. Sundan na lang natin guys. So, try kong gamitan ng brush. Dito sa kabila. Brush din natin ulit.
Ilang ba? Ito na siya guys. Ewan ko kung maganda sa inyo tingnan. So, medyo makapal lang talaga ang pinsel kasi finill up ko talaga siya ng todo. So, ayan. Parang okay naman. Maganda ba? So, ayan guys. Kung sino yung nahirapan magkilay, try nyo bumili ng ganito. Ewan ko kung sa lugar nyo may mga ganito. Kasi nabili ko lang to dito sa Hong Kong, sa market home. Bali, $10 lang ang bili ko nito. So, mayroon pa siyang, may isang klase naman doon na nakita ko. 3 piraso lang siya. So, ito kasi yung pinili ko. Pag nakita ko ulit yun, bibiliin ko ulit yun kung mayroon pa. Pero parang last time, wala na yung nagtitinda doon. So, ito yung nabili ko. Medyo marami siyang design. So, that's all guys. Kung sino nahirapan dyan, try. Kung gusto nyo magkilay ng maganda sa kilay nyo, sa eyebrows nyo, mag-try kayong bumili ng mga kilay kit para hindi kayo mahirapan. So, I hope you like this video guys. Please don't forget to like, share, and subscribe my YouTube channel. Thank you very much for watching. Bye!